What is up mga palangga? Welcome back to our channel, Diary na Langga. Ako muli ang inyong palangga si John Paul. Kamusta kayo ngayon mga palangga? I hope na nasa maayos at mabuting kalagayan po ang bawat isa sa atin. At patuloy lang po tayong mag-ingat at panatilihin nating malusog at malakas at masigla ang ating mga katawan. Lalo na sa panahon ngayon, usong-uso talaga ang mga sakit. Kaya dapat ingatan talaga natin ang ating kalusugan kasi ito ang pinaka-importante sa lahat. At dahil nga dyan mga palangga, meron ako natuklasang isang multivitamins na kung saan punong-puno ng nutrients na kung saan yun talaga yung hinahanap ng ating katawan. And without further ado, ang topic po natin ngayon, magre-review po tayo kung ano po ba yung mga benefits at nutrients na makukuha natin sa USANA Multivitamins. So, na nakaraang previous video ko nga po last week is nag-unboxing po tayo ng USANA na kung saan nabili ko po sa ate Charol ko at nagkaroon po ako ng discounts na nakuha ko which is 10 to 15% discounts. So, kung gusto nyo, kung naghahanap din kayo ng vitamins which is yung USANA Multivitamins, it is just, lalagay ko po sa description box below yung information ni Ate Charol na kung saan pwede kayo makapag-order at makakuha kayo ng discounts ng USANA Multivitamins for about 10 to 15% off and it costs 3,250 pesos pero pwede siya makuha for about 2,750 pesos or 700 pesos only and she can waive again the shipping costs at madideliver sa address nyo within as soon as within 3 working days. At after nga ng unboxing mga palangga, so tinake ko na yung USANA Multivitamins na yon. So 7 days ago now, so mag-reveal tayo o sasabihin ko sa inyo kung ano nga ba yung benefits na nakuha ko sa pagtitake ng multivitamins na ito. And this video is perfect lalo na sa mga taong masakitin, madaling magkaroon ng sakit. Ang hirap na po talaga ngayon magkaroon ng sakit, so kailangan dapat proteksyonan natin ang ating kalusugan. So this video is perfect lalo na sa mga taong masakitin nga at sa mga taong nagtatrabaho kahit na may pandemic, may COVID-19 pero tuloy-tuloy pa rin sa trabaho, yung mga nagnenegosyo dyan. So this video is perfect for you at lalo na kung gusto mong malaman kung ano yung benefits, ano yung makukuha mo sa USANA at nagpaplano kang bumili nito. So this video is perfect for you, so keep on watching. So, bago kami bumili ng USANA Multivitamins, or bago kami mag-take nito, so may mga previous vitamins na kami ng mga tinake. Sa mga previous videos namin, pwede nyo panoorin, yung Centrum, yung Enervon, yung Revicon, yung Conzace, at marami pang iba. So, madami na kami mga vitamins na tinake kasi we really encourage yung mga palangga to take your vitamins daily. This is one of the ways na kung saan pwede nating maproteksyonan ang ating katawan at ating kalusugan, which is napaka-importante talaga. Dahil nga dun mga palangga, so na-notice ng ate ko, she's actually one of the member ng USANA, pero nagsasal lang siya ng mga products, nag-offer lang siya ng mga products, but she's not really like an active member, but nag-offer siya ng mga products, retailers, ganon. So, since that she's one of the official retailer ng USANA, so inofera niya ako nitong USANA at sabi niya sa akin na sobrang effective itong vitamins na ito, which is narinig ko naman talaga sa mga tao, sa mga kilala ko na maganda daw talaga yung USANA Multivitamins. At dahil nag-unboxing ako last week, at tinake na po namin yon last week, so 7 days ago, so 1 week ago na, so tinitake pa rin namin siya kasi sobrang dami niyang laman. So ito na po siya mga palangga. Ayan! So, 2 bote po siya mga palangga. And each bottle, it has 112 capsules each. So, kailangan dapat by pair na siyang iti-take every day. So, tagi-isang capsule sa isang araw. Iti-take ko siya mga palangga. Same pa rin yung process with previous vitamins. So, iti-take ko siya bago matulog. So, 2 capsules. Each capsule, so 2 capsule na yon, kailangan talaga by pair talaga siya mga palangga para complete talaga yung nutrients. Kasi iba yung nutrients dito, iba din yung nutrients dito, pero parehas silang multivitamins. Pero kapag tinake nyo siya ng tag-isa, 2 pair ng capsules sa isang take, siguradong full talagang lahat ng nutrients is papasok sa loob ng katawan mo. At take note mga palangga, so dahil na nabili ko siya about 2,700 pesos kasi nakuha ko yung 10 to 15% off. So, 2 na po siya mga palangga sa price na yun, 2 bottle na yun. And take note, di ba, napakadami niyang laman, 112 capsules, which is pang matagalan talaga. So, tatagal to sa mga 3 months, ganun, more than 3 months. So,
napakaganda niya. Unlike with other vitamins, it just only had 30 capsules. So, ito napakarami niya talaga sa pangmatagalan na. So, babasahin na nga natin kung ano nakasulat sa each bottles kasi hindi ko to nabasa ng previous video ko. So, ngayong araw na to, sabihin ko sa inyo kung ano nga ba yung kanyang benefits at mga nutrients na makukuha natin dito sa USANA Multivitamins. So, isunahin muna natin itong color blue na bottle. So, itong color blue na bottle na ito, ang tawag sa kanya ay minerals plus ascorbic acid, minerals / vitamins, USANA Core Essentials. So, tinatawag nila itong Core Essentials. Ito sa USANA Core Essentials na ito daw ay pinaprevent niya yung prevention and treatment of mineral deficiency, supports healthy cellular function. So, may mga cells tayo na hindi na nagpa-function. So, sa pamamagitan nitong USANA Core Cell Essentials. So, papaganahin niya yung mga cells natin sa ating katawan at sisigurado niya magiging active tayo. Tapos, ang dosage nito is adults take 4 tablets daily, preferably with meals. So, para sa akin mga palangga, much better pa rin talaga na once a day lang talaga. At ito once a day din. So, much better na twice sila. Parehas sila each day. So, 1 capsule each day. Tapos, the bottle has a safety seal under the cup. Do not use it if the safety seal is broken or missing. So, dapat lagi nakatakip ito mga palangga. And keep outreach of children. So, ilayin nyo ito sa mga bata. Consult your physician if you're pregnant, nursing, taking a prescription drug, or have a medical condition for suspected adverse drug reaction, report to the FDA. So, yun mga palangga. Made in USA po ang USANA. So, kaya talagang high quality siya mga palangga. At saka, avoid nyo ito sa mga bata. So, dapat mag-take ka lang nito siguro mga 16 years old or 18 years old and above. So, pwede na ito sa inyo. At ito naman yung kanyang contents ng each capsule or each capsule. So, meron ditong magnesium, which is magnesium citrate. About 56.25 milligrams na siya. Calcium or calciumite citrate, ascorbic acid, and magnesium ascorbate, and acetyl L-cysteine, boron, zinc, chromium, iodine, selenium, manganese, copper, vanadium, molybdenum, trace minerals, contains chloride, magnesium, sulfate, sodium, potassium, lithium, and boron. So, sa isang cell essentials, napakarami niya ng mga palangga o sobrang dami niya ng vitamins na laman. Tapos, mineral vitamins, USANA Core Essentials, manufactured siya sa USANA sa USA, tapos distribute siya dito sa Philippines. So, ito yun. Yung color blue ay USANA Core Essentials. USANA Core Essentials. Sumunod naman mga palangga is itong color green. Ayan. Yung isa blue, so isa green. So, itong green naman, ang title niya ay, ang pangalan niya ay Multivitamins plus Herbs plus Choline, Bitartrate, Alpha, lipoic acid, coenzyme, Q10, lycopene, so vitamins, vita, antioxidant. So, ito naman is antioxidant. So, ito naman daw, it prevents and treatment for vitamin deficiency and supports health, cellular function. So, same din itong isa kanina, itong color blue na cellular function din, sinusuportahan niya. But the good thing with this, it has full vitamins, treatment for vitamin deficiency. So, lahat ng mga vitamins nandito. Yung kanina naman is mineral deficiency. So, ito multivitamins plus herbs, choline, bitartrate, alpha, lipoic acid, coenzyme, Q10, lycopene. So, ito yung kanyang tablet. Each tablet contains vitamin C, which is calcium, ascorbate potassium, ascorbate magnesium, ascorbate zinc, ascorbate. Meron din siyang mixed tocopherols. Meron din siyang choline, vitamin E, alpha lipoic acid, incitiol, citrus, panthenic acid, polygium, cuspidatum, root, circuma, longa, root, camellia, sensis, lebs, vitamin K1, saporage, japonica, vitamin B3, vitamin B1, vitamin B6, biotin, vitamin B12, olea, vitamin A,
vitamin D3, vitamin B12, coenzyme Q10, targets rectal, lycopene, vitamin K12, and folic acid. So, sobrang dami niya mga palangga, as in, napakarami niya talagang contents ng vitamins dito sa isa na ito, which is yung antioxidant. So, ito yung color green niya, diba? Sobrang dami. Kaya kapag tinake mo ito, kailangan dapat talaga i-spare sila. So, pag tinake mo siya, parehas, spare, sobrang full energized ka talaga kasi diba? Sobrang dami ito. Minerals, multivitamins, ito vitamins for deficiency, which is napaka-great talaga mga palangga. First benefit niya mga palangga, it will provide you healthier and younger looking skin, which is radiant. So, papagandahin niya yung skin mo, yung mga cells sa mga katawan mo na hindi na masyado nag-aano dahil nga aayusin yung mga cells mo sa loob. So, definitely, lalabas din siya at gaganda yung balat mo. So, kung may problem ka sa skin, so possible na pwede siyang magamot nitong. Again, hindi siya gamot, but possible siyang gumaling sa pamagitan nito ng USANA Multivitamins. Another one mga palangga is syempre sa ating mga bones, di ba? Kung kayo mga palangga is laging nagtatrabaho, nagbi-business, so much better talaga na mag-take care ng USANA kasi it really good for our bones, for our movement, for our body movement. So, magiging active at magiging energized ka talaga kapag nag-take ka nito ng USANA. And the third one mga palangga is better metabolism. So, that will provide a better metabolism lalo sa ating katawan. So, pag may mga something na may problem sa ating katawan, pwede niya ayusin itong USANA na ito. So, it's really great, especially with our metabolism. And the fourth one mga palangga is this extra stamina during the day. So, since nagtatrabaho tayo araw-araw para supportahan natin yung ating mga pangailangan, yung ating mga finances. So, syempre, kailangan din protektahan natin ang ating mga sarili. At sa pamamagitan na magkakaroon tayo ng another energized at siguradong protektado yung ating katawan. And the last one, lalo na sa mga taong kulang sa tulog dyan, so USANA is really good for you kasi bibigyan ka niya ng magandang tulog. Lalo na kapag nahihirapan ka matulog, nagkakaroon ka na insomnia. So, I highly suggest or highly recommend to take USANA at magkakaroon ka talaga ng magandang tulog. And these vitamins is really high recommended lalo na sa mga tao dyan na merong dysmenorrhea, arthritis, at saka liver cirrhosis, hypertension, anemia, kidney stones, infertility, at saka tuberculosis. So, possible na pwede niya magamot ng USANA Multivitamins yung mga sakit na iyon at madadagdagan niya ang lalo pang gumaling ang ating katawan at lang yung mga sakit pa natin ay patuloy pa yung mawala at patuloy pa tayong gumaling. And this is also highly recommended sa mga atleta dyan, sa mga mahilig sa sports. So, we highly recommended this kasi nga it provides and supports your body movements and especially sa mga buntis. So, recommended din daw ito sa mga buntis. But much better pa rin to check with your doctor if it is really good for you. At walang, lalo na sa mga kapwa call center ko dyan. So, this is really good for you. Kasi nga, di ba, lack of sleep tayo, lagi tayong puyat paggabi. But if you're going to take this, at kahit konti lang yung tulog mo, napakaganda. Experience ko mga palangga. Ang sarap ng tulog ko kapag nagtitake ako nito ng USANA Multivitamins at hindi siya masyadong nakakataba but magkakaroon ka talaga ng yung sarap yung kain mo, ganun, maganda yung panlasa mo, maayos yung pakiramdam mo, di ba? So, for me, this is really good. Kaya, wala nang patumpik-tumpik pa, bumili na kayo. I hope na nag-enjoy kayo mga palangga sa video na ito at may napulot kayong aral, lalo na sa mga benefits at saka nutrients na makukuha natin sa multivitamins. Kaya kung ikaw ay nagpaplano pa lang bumili nito, so I highly suggest to purchase this multivitamins and we have a special promotion from Ate Charol and you can check it out in a drop-down box. Muli mga palangga, hindi naman sa pinipilit ko kayo mag-take nito but you can take other vitamins as well. As long as we are taking multivitamins or vitamins araw-araw, I highly encourage that mga palangga para siguradong protektado talaga yung ating katawan. Lalo na sa panahon ngayon, hindi mo talaga makikita yung sakit. Para siyang kalaban na hindi mo nakikita. Kaya much better na meron kang protection. Kaya kahit saan ka man pumunta, you are protected with your body and also with your health. I hope nga naman natutunan kayo mga palangga sa video na ito. Hindi ko na po papatagalin ito. So maraming salamat
sa panonood at I hope naman napulot kayong aral din kahit papano. Kung nag-enjoy kayo sa video na ito, do not forget to hit the like button at kung may mga questions kayo or mga tanong, so just comment down below at we will respond as soon as we can. Muli sa channel na ito mga palangga, nagbibigay po kami ng libreng free content, libre na nga free pa, nagbibigay po kami ng free contents for self-improvement, life tips and tricks, and product reviews. So if you're new to our channel, do not forget to hit the subscribe button and hit the bell notification button na din para updated ka for our next videos. At huwag nyo rin po palang kakalimutan panoorin mga previous videos namin right here. Muli mga palangga, ako ngayon si John Paul and I hope you mga palangga have a beautiful day, have a great life, stay safe and stay healthy. Hanggang sa muli.